yung aking ano. So, first is the Constitution of Lupon. And this is referred to our punong barangay. Kasi upon assumption of the office ng ating punong barangay together with the Sangguniang Barangay, kailangan natin mag-constitute ng Lupon. Ilan yung members ng Lupon ninyo sa Labangal? 20? 19? Oo, marami, no? Kasi malaki din naman ang population ng Barangay Labangal. So, depende yan sa gaano kalaki ang population ng barangay, no? Next slide. So, ano ba ang proseso? The steps to constitute a Lupon, isa ito sa mga tinitingnan din sa assessment, no? Kung nag-follow ba talaga tayo. So, one, next. Ano lang siya? Within 15 days, dapat aware tayo na within 15 days, tandaan natin yan, within 15 days, from the assumption ng punong barangay, i-determine niya kung sino-sino yung, kung ilan yung dapat na maging number ng grupo niya. It may be from 10 to 20. So, depende sa size ng ating barangay. So, after that, he will prepare a notice to constitute the Lupon using the KP Form 1. Yan yung ginagamit natin. So you have to be familiar also, lalo na may Lupon clerk tayo dito at barangay secretary. Wala? Meron, no? We have to be familiar of that KP Form 1. Yan yung itsura, no? KP Form 1. So, nandyan notice to constitute the Lupon members. So, on that Lupon form, isusulat natin kung ilan yon. So, nakikita nyo, we have 24, I think, kasi dapat magsobra talaga siya para may pagpipilian. And then after that, next slide po, no? I-post natin yan in the 3 conspicuous places for 2 weeks. No? 2 weeks. Next slide. After 10 days after the end of the 2 weeks, magbilang na naman tayo ng 10 days. 10 days after the last day of posting, kung merong mga recommendation, meron tayong natanggap na mga comments from the constituents, pipiliin na natin kung sino doon sa pinost natin na pangalan ang magiging Lupon member. And we will issue, yung kapitan, mag-issue na ng appointment, no? Submitted by the constituent, the appointment of the Lupon member shall be put in writing using KP Form 2. So meron tayong KP Form 2. So that is the before. Next slide. Bilisan lang natin kasi review lang naman to. The Lupon Secretary after that shall notify yung mga nagawa ng appointment, ino-notify ng Barangay Secretary, being the Lupon Secretary, no-notify niya using the KP Form 3, Notice of Appointment. So yan yung titignan ng assessors natin pag-assess, no? Then, the newly appointed Lupon member shall take their oath before the punong barangay using the KP Form 4 or 5. KP Form 5, yung Lupon members, oath of office ng ating Lupon members. So next slide. After the oath taking, the list of appointed Lupon members shall be posted in 3 strategic, highly visible places in the barangay. So wala nang tanggalan yan. Yung inyong list of Lupon members, naka-display talaga yan. Kung pwede lang, meron man din kayong office, di ba? Nandun yan. Para pag mediate nyo ng kaso, free yung ating disputants to select pag merong mga pangkat, pag mag-create tayo ng pangkat, no? Pangkat ng tagapagkasundo. So, upon appointment, each Lupon member shall serve for 3 years. Ngayon, ano na naman siya? Nasama siya sa extension din ng barangay, di ba? Hindi rin kayo na-dismiss o na-terminate, di ba? Nasali ano lang siya, parang nako-terminus na siya. Pero at least, actually, 3 years lang yan, dapat i-re-appoint kayo. Sana, i-re-appoint. I don't know if nag-re-appoint pa si Kapitan. Hindi. Bago si Kapitan pala, no, na-re-appoint kayo. So, yun. Balik mo na. So,
3 years unless terminated by death, transfer, or i-terminate kayo with a valid reason, no? The residence, place of work, or withdrawal of appointment. I-withdraw, pwedeng i-withdraw ng kapitan yung appointment nyo with the consent of the Lupong members kung may valid reason siya, no? Should concurrent with the majority of all members. So, i-concord yan ng ating Lupong members, no? Yung withdrawal of appointment. So, this is the form, KP form number 6, withdrawal of appointment. So, next slide. So, punta tayo sa KP rules. Ito na yung medyo, dito kayo papasok kasi Lupong members kayo. So, yun is the constitution solely for the punong barangay and the barangay secretary yun. Yeah. So, ngayon, precondition for formal adjudication. Ang sabi dito, no individual may go directly to court or any government office for adjudication of his dispute with another individual upon any matter falling under the authority of the punong barangay. So, ibig sabihin ko, jurisdiction, under sa jurisdiction ng punong barangay, doon talaga siya dalhin, no? Or pangkat ng tagapagkasundo unless after personal confrontation of the parties before them, earnest efforts to conciliate have failed to result in a settlement or such settlement has been effectively repudiated. So, pag dumaan na siya doon, kung hindi siya masettle, pwede siyang bigyan ng magdiretso sa court ng CFA, no? Certificate to file action in court. Unless, kung nag-fail talaga, then either the mediation or the conciliation nag-fail, then na-repudiate siya. Yung repudiation mamaya, i-discuss ko lang siya, no? Next slide. The rule of amicable settlement of disputes. So, tingnan natin. Kailangan individuals, hindi pa pwede yung government, institutions, or yung mga companies, individual, no? Only individuals shall be parties to these proceedings either as complainants or respondents. So, merong tumatawag minsan sa akin, ma'am, nag-file yung lending company, lending institution sa somebody, pero ang nag-file yung manager. Sabi ko, still, hindi siya pwede kasi it is under the institution, under the lending company. So, hindi siya. Dapat, individual ang magkalaban, ang mag-file ng kaso, hindi company, no? So, no complainant or by or against corporation, partnerships, or other juridical entities shall be filed or received or acted upon. So, dapat ang ating barangay secretary, alam niya yung mga rules na to kasi siya yung tatanggap ng complaints, di ba? Siya yung tatanggap. So, dapat dun pa lang nasisip na kung tatanggapin o hindi. Next slide. Only human beings shall be made parties. So, hindi pwede yung partnership company and government institutions. Only human beings and individuals. Next slide. Subject matters for settlement. Ano ba yung mga subject matters natin for settlement? All disputes may be subject of the proceedings for amicable settlement except the following cases. So lahat, exception lang itong binigay ko dito. Where one party is the government or any subdivision or instrumentality thereof. No? Kung government man siya. Halimbawa, may police. May police na di-complain sa inyo. Tanggapin ba ninyo? If the complaint is within his yung sa product relative to his work as PNP and on duty siya that time nang nangyari yung reklamo sa kanya, hindi siya dapat. Kasi meron tayong yung court for that, may pleb tayo, meron tayong
authorized na court para sa PNP talaga. So, and aside from that, government siya, no? Empleyado siya ng government. Where one party is a public officer or employee and the dispute relates to the performance of his official function. So, pero kung ang pulis nireklamo sa inyo ng bastos siya, hindi siya on time of duty, wala siya sa duty niya, nadaan ng pwede siyang tanggapin. Kaya medyo tricky siya, no? Tricky siya minsan. But we have to be sensitive on this. We have to be aware of this, no? Offenses for which the law prescribes maximum penalty of imprisonment exceeding 1 year or fine exceeding 5,000. So, pag nag-exceed na siya ng 1 year, yung kailangan meron kayong kodigo penal. May penal code kayo na hawak para malaman yung kung ano yung mga kaso na may maximum penalty of imprisonment na 1 year and 5,000 na fine, no? So next slide. Offenses where there is no private offended party. So kung parehas government, no? Wala. So dapat private offended party siya. Meron siya, kaya na individual eh. Individual is a private party siya. Next slide. Where the disputes involves real properties located in different cities or municipalities unless the parties thereto agree to submit their differences amicable settlement by an appropriate Lupong. So, ito siya involves real properties, no? Located in different cities. So, halimbawa, nasa Labangal, yung complainant, yung kinocomplain niya, taga Labangal din, pero yung real property located sa Pulumulo, hindi pwede. Hindi siya pwede. Dapat doon na yan sa court, no? Kasi real properties, ang pwede lang, yung real properties na within the city and adjacent sa katabing barangay lang ninyo. Amicable settlement. Unless parehas sila nag-submit, no? Pwede pa rin siya. Parehas sila nag-submit, both the parties, no? Both the complainant and the respondent agree na mag-settle dyan sa inyo. Okay lang yun. Pero kung hindi nyo siya maayos, wala din. Walang papupunta. Punta pa rin siya sa korte. Disputes involving parties who actually reside in barangays of different cities or municipalities except where such barangay unit adjoins each other, no? And parties there to agree to submit their differences to amicable settlement by an appropriate Lupong. So ito rin yun. Isa pa rin yun, yung mga complainant na sa Labangal, yung respondent mo sa ibang barangay, sa ibang syudad, ibang munisipyo, or ibang barangay, no? So, pag ibang barangay, unless nag-agree sila na doon. Kasi the complaints must be dalhin mo doon sa barangay kung nasaan yung respondent. No? So, the disputes involving parties who actually reside in barangays of different cities. So, pag okay lang kung within Gensan, pwede yan siya. Pero pag outside Gensan, hindi na talaga siya pwede kasi papaano mo siya ipatawag. So, dapat within Gensan and adjacent, no? Except for such barangay units, halimbawa, yung Mabuhay tsaka Pulumulok, ano ba yung kalapit ng Pulumulok? Linan ba yun? Lamang and dito sa Apupong, Lamang San Jose and ano yun sa Tiboli, Tiboli, di ba? So, ang adjacent barangays doon, pwede sila kung mag-agree yung dalawang disputants na doon sa barangay ng respondent. No? Next.
Such other classes of disputes which the President may determine in the interest of justice or upon recommendation of the Secretary of Justice. So, depende yan sa recommendation ng ating Secretary of Justice kung merong mga disputes na ipadala dyan. Despite the foregoing exceptions, the court in which non-criminal cases not falling within the authority of the Lupon under this Katarungang Pambarangay law and rules are filed may at any time before trial on its own refer the case to the Lupon concerned for amicable settlement. So, napapansin nyo, may mga cases na bumabalik sa inyo pag dinala sa court, kasi ito yun. No? Ang court may refer to your level kung hindi, they feel na kinakailangan siyang i-refer sa Lupon, mas madali, baka masettle doon. So, yan yun. So, despite of the foregoing exceptions, may mga criminal cases din siya, sometimes, or pwede rin non-criminal case, no? Mostly non-criminal case, but sometimes yung mga criminal case. Although yung criminal cases should be large sa court na talaga, hindi siya under sa inyo. No? Pero there are times talaga kasi kung mag-agree naman din yung dalawang disputants, pwede pa rin yung i-settle for as long as they amicably agree. Next slide. Parties may directly go to court in the following instances. Ito yun. Where the accused is under detention, so nakakulong na siya. Where a person has otherwise been deprived of personal liberty, calling for habeas corpus, no? PDL, mga PDL, no? Nasa loob na ng kulungan. Where actions are coupled with provisional remedies such as preliminary injunction, attachment, delivery of personal property, and support, pendentility, no? So yan yung mga exceptions na pwede magpunta sa court ang ating disputants directly. So kung mga ganyan, huwag yun ang tanggapin. Baka may magpunta sa inyo, huwag yun ang tanggapin kasi trabaho pa rin yan. Mahirap. Mahirap, no? Yan. Dapat sa korte na lang talaga. Kailangan, din kayo, wise din kayo kasi maraming pumupunta talaga sa barangay, sa Lupon. Kasi this is the cheapest, no? And ito rin yung mandate talaga sa barangay na we have to maintain the harmonious relationship in barangay. So, through this Katarungang Pambarangay, natutulungan natin na magkaroon ng peaceful relationship ang ating mga constituents. Kung madalalaman din natin sa amicable settlement. Next slide. Where the action may otherwise be barred by statute of limitations, kung iba may mga limitations siya, pwede siya magpunta sa korte. Where the disputes arises from the comprehensive agrarian reform law, meron tayong DAR to handle this one, no? May BART pa yun sa DAR. Labor disputes or controversies arising from employer-employee relationship, may DOLE tayo, ombudsman, diba? So those are the courts na dapat pagdalan yan. Action to annul judgment upon compromise. Where action, sige daw. To annul judgment upon a compromise. So, actions naman yun sa mga judge. Ang venue, saan ba dapat dinadala yung cases? Where the parties reside in the same barangay, kung ang dalawang disputants resident ng isang barangay, yung complainant at respondent sa barangay mismo, no? Sa Lupon. Sa isang barangay lang siya. Kung ang parties reside in different barangays in the same city or municipality, dapat ang dispute shall be settled in the barangay where
the respondent reside, no? Or any one of the respondents actually reside at the choice of the complainant. Kung maraming respondents, pwede magpili ang complainant kung saang barangay. Pero, kung nasaan yung ating respondent nakatira. Disputes involving real property shall be brought for settlement in barangay where real property or larger portion thereof. No? Kung ang real property, this is with regards to real property, shall be brought for settlement in the barangay where real property or larger portion thereof is situated. Kung nasaan yung location ng real property, hindi kung saan yung residence ng ating complainant or dispute or respondent, but kung nasaan yung location ng real property. No? At kung nahati siya, marami siya, kung saan yung larger portion, doon mo siya dalhin. Disputes arising at the workplace where the contending parties are employed or at the institution where such parties are enrolled for study shall be brought in the barangay where such workplace or institution is located. So kung nasa workplace lang siya, hindi siya related sa trabaho nila. Nag-away lang sila. So yung disputants, doon mo dalhin sa barangay kung saan, ang kaso pala, doon mo dalhin sa barangay kung saan yung makikita yung location ng trabaho, ng workplace nila or institution, kung eskwelahan na yan. Nag-away ang dalawang bata sa eskwelahan, so doon mo siya dalhin sa barangay kung nasaan yung eskwelahan. So any objection relating to venue shall be raised before the punong barangay during the mediation proceedings before him. So failure to do so shall be deemed waiver or waiver of such objection. So kung may mga, kasi minsan, may mga, yung ating mga disputants na hindi sila comfortable, gano'n, pwede na lang i-raise sa punong barangay bago pa mag-start yung mediation process. So, without raising that issue to the punong barangay, gi-waive mo na, no? So, it is deemed waived na sugot na ka dito sa venue kung asa na siya dalahon. Next slide. Ito, procedure for amicable settlement. Ang amicable or ang kaso, mag-commence lang siya pag nagbayad na o filing fee. Pila man ang filing fee ninyo sa inyong barangay? 200. Naamoy ordinance na. Aside sa filing fee, collect pa mo o other fees? Although may ordinance ka mo, bawal dyan na siya kay ang filing fee na sa local code 20 pesos lang. 20 pesos lang. Wala pa man ma-amend ang code until now. And you cannot enact an ordinance na nag-deviate dito sa national law. So, you put your filing, you charge your filing fee na 20 pesos. However, kabalo ko, muangal mo nga ang 20 pesos, gamay na siya kaayo. Kabalo ko, ana. You are allowed to enact ordinance, pero nandun pa rin yung filing fee na 20 pesos. Other fees than filing fee, pwedeng summon fee or service fee, pwede yan siya. Nasa radios, no? Doon kayo mag-charge ng medyo mataas-taas ang konti. Pero wag naman po masyadong mataas. Then minsanan lang po kayo mag-charge ng fee. Wag na yung pag may na-amicable, meron pang fee. Wag. Kasi already, yung filing fee is already the cost. Kasi mandate ito sa ating punong barangay and sa Lupong na ito talaga yung trabaho ninyo na kailangan yung i-settle. Na kung hindi siya ma-settle, kailangan yung magbigay ng certificate to file action, di ba?
So, process kasi yan. Hindi na pag nagbigay kayo ng certificate of file action, maningil naman kayo ng another fee. Hindi po. May barangay din dito sa Jensen na naniningil siya ng filing fee of 500, hearing fee of another 500, then pag nag-CFA siya, another 700. Yes. Magkano na yan? So, dako na siya kaayo. That deviates or nag-violate siya sa purpose ng Katarungang Pambarangay law, which is para siya sa mahihirap. Para siya sa constituents na hindi maka-afford because we are declogging the court of the petty cases. So, ang sagot naman ng iba sa akin, mga barangay, matatalino ma'am, kasi para hindi na sila pumunta sa barangay, mahalan natin. Singilin natin sila ng mahal. Pero hindi the purpose of Katarungang Pambarangay is to sustain or to maintain harmonious relationship. So hindi ibig sabihin, hindi rin siya for revenue generation, no? Yun din ang, I don't know if nandun kayo sa Davao during the toolkit seminar ng ating na medyo nagkaanuhan kami ko si Sir Tedera. Kasi in-example niya yung Katarungang Pambarangay. Then lumabas, nung kinumpute nila, basing on the toolkit, 1,000 plus ang filing fee na lumalabas. Or hindi naman siya filing fee, but ano tawag na doon? Mediation fee. Mediation fee. So, baka magkaroon tayo ng issue on that pag ganun ang gawin natin. So, let's continue lang din yung 20 pesos na filing fee, then charge. Yes, sir. What will be... Yes, ma'am, we learned that other barangays is doing such kind of additional fees. But in fact, we have that cross-learning. We visited that barangay, not only that barangay, but other barangays too are doing the same. Yeah. For the purpose, yes ma'am, you have mentioned for the purpose of discouraging people to come. But then we understand also that as a barangay servant, we are there to serve. But my question is, my concern is, what will happen to those barangay now that they are practicing and doing those things? Pwede silang pila ng kaso. Wow. Pwede yan. Pwede yan. Kaya nga, I advise these barangays. I keep on advocating in every forum na maatinan ko na balik lang sa 20 pesos and then gano'n. I advise them to amend their ordinance para kasi wala pa namang nagrereklamo, pero baka dumating tayo sa talaga. Kasi with their testimonies and practice, we in the Barangay Labangal, we are also encouraged to do the same because we have that innovation, considered to be an innovation because of this LTIA, gusto namin mag-innovate kami sa aming performances. Because kapag marami yung CFAs, that will affect also our performances. So, we are planning to copy but then as what we learned now, na medyo... Wag lang doon sa filing fee and sa charges. But you can always have copy innovations in billing and in yung how you deal with the cases para ma-settle siya, para hindi siya maging CFA. So, you inject innovations like yung mga ginagawa ng City Heights. Ano ba yung ginagawa nila Bergani sa innovations sa City Heights? Meron silang Maritel. Pinupuntahan nila yung both parties. Mag-break muna yung i-recess muna nila yung mediation, yung process. Then during that, meron silang yung they exert effort to talk to the disputants, mga ganon. So, you try to think of something na pwede yung ma-encourage
yung mamotivate yung dalawang disputants na mag-agree, no? And they will agree on, and they will settle their grudges, no? Sila man din, pwede yan kasi kayo dito as Lupon, hindi naman kayo ang judge eh. Hindi naman kayo mag-judge. You will just facilitate them na sila din mismo ang mag-settle ng kanilang issues, no? Sila mismo. So, it entails skills. So dito papasok yung skills, yung innovations ninyo. Kaya yun yung tinatawag natin na innovation. Hindi yung innovation on the charges, but innovation sa skills. Ano ba yung i-initiate nyo, gagawin nyo just to settle these things at mapadali. Maiwasan yung dumami yung inyong CFA. Ganun yun. So, maritel, yung nagsiserve sila ng merienda, with marami kayong pastor with spiritual, yung mga ganon. So, lagyan nyo ng brand, ng pangalan, yung inyong innovation. Ganon yun. Para magkaroon kayo ng maraming innovation. Another na innovation nila dati is nadaan sa purok. No? Purok. But though yung purok, ang naman doon, yung cases settled in the purok, hindi siya executory. Pag bumalik siya, dali nyo na sa Lupon. Hindi siya executory like sa Lupon. So hindi siya counted. But then still, it is an innovation kasi hindi na siya pumapasok pa dun sa Lupon. Pag nasettle nila dun, wala ng trabaho ang Lupon. Nabawasan yung kaso na pumunta dun sa na pasok dun dala sa Lupon. Yun. Okay? So, yes, mag-comment lang yan. Form 7, complaint form. Yan yung itsura ng complaint form natin. So, you can do it in English or mas maganda sa dialect ninyo na naintindihan. Kasi baka later on, ireklamo kayo ng disputants na hindi naman namin ito naintindihan. Ibig sabihin, mas maganda kung sila mismo ang magsulat. Next slide. So, pag nag-file na siya ng complaint, nagbayad siya ng 20 pesos ha, ulitin ko 20 pesos, huwag yung 200. Kinugangan lang namang zero. Tanggalin niyo yung zero, dito niyo sa unahan ilagay. Hindi doon sa dulo. So, within 3 days, tinitingnan niya na assessors. Within 3 days, dapat mapadala ninyo ang notice of hearing sa ating mga respondents. And recovery of expenses. Notice, complaint filed, the complaint and pay the filing fee, the issue notice of hearing, KP Form 8 for the complainant, and so on, KP Form 9 sa respondent. Paano ba ito pinapadala ninyo? Basta na lang isi-serve. Sino nag-serve? Summon officer. Halimbawa, pagdating mo dun sa complainant or sa respondent, wala siya. Ha? Ibilon sa paso. Ibilon sa nebo. No, hindi tinatanggap yan. Dapat talaga yung lagyan mo, di ba meron niyang sa likod? Meron niyang dyan kung nandun yung officers remarks. Lagyan mo dyan. Pero kailangan talaga yung respondent ang magtanggap. Kung wala naman yung kasama niya sa bahay, anak or pero wag sa kapitbahay. Kasi hindi nila, dati inaalaw natin yan, basta meron lang siyang dapat may receive copy. Wag ikaw magsulat, receive copy talaga. Puro officials mo. Kung puro, hindi rin pwede. Hindi, kasi dapat someone is directly addressed to the respondent.
Malayo. Pandian gate, hindi mo kita. Malayo. So, ma'am, wala nang kwan. Hindi mo kabisado. Yes, ma'am. Hindi mo lang kasi na. Dati yun, ma'am. Excuse me, grade 1 ma'am. Susunod. Kaya ma'am, binabigay ko sa kwan, chairman na lang. Sa araw, Magpasama ka sa chairman Magpasama ka. Pwede. Puntahan. additional ma'am doon sa ng zone officer natin. Sa araw, hindi ko makita yung tao kasi nagtatrabaho sa labas. Sa gabi lang, ngayon ang ginagawa ng zone officer natin, pwede may balik-balik araw-araw, doon na lang sa mga pro-officer sila pinapansin. Pero po. Ewan ko lang pero sana pwede yan. Pero kasi nung last time na nag-evaluation, naitanong yan. Naitanong yan yung isang from Supreme Court na validator. Sino ang tumatanggap? Sino pinaparisig mo? Ang ginawa kasi ng taga City Heights na zone officer, nag-note lang siya. Walang receive copy. Hindi niya pinareceive kung sino. Siya rin ang nagsulat. So, meaning to say, hindi siya katanggap-tanggap na receive talaga nung respondent yung summon. Pwede siyang baliktarin doon. Na hindi siya na-receive. It Yes. means, ang kailangan mo sa pag-receive doon, Yung pinag-iwanan niya. Pinag-iwanan hindi niya. pwede, kasi ang sumusulat ang mag-receive, yung nagpadala ng yung sumon sabi sa mag-receive. Hindi dapat ipa-receive niya doon sa kung iniwan niya, ipa-receive niya doon sa iniwanan niya. Siya ang nagsulat Yes, ma'am. mag-receive. Yes, ma'am. I-receive talaga, ma'am. Ipa-receive niya, hindi yung summon officer. Yes, ma'am. Nag-iwanan ko talaga mag-receive. Oo. Yun lang, pero kasi ang hinahanap nila talaga kung pwede lang mandate, no? Talagang yung respondent ang mag-receive. Kung ano. Pero kung talagang hindi siya, kung halimbawa yung sinasabi mo, iiwan mo doon sa puro chairman kasi hindi mo kabisado, bakit hindi ka na lang magpasama? Kung wala talaga doon, tsaka i-note mo doon, tsaka mo ipa-receive doon sa sa puro chairman. Yes, sir. Anak na mag-receive sa sumon at saka asawa, pwede ba yun? But, supposedly hindi siya, pero kung talagang wala, hindi mo siya maabutan, pwede yun, pero ipa-receive mo. Yes po. Yun. Tapos maglagay ka ng note doon na hindi mo talaga siya maabutan. Yes. So, is, Yan lang. pero ano pa rin yan, debatable pa rin yan. Yes. Ako kasi yung nagatanggap ng complainants, ma'am. May instances kasi na may nagko-complain din, hindi nila talaga alam ano yung exact address. Walang zone, walang block or ganito-ganyan. So, para naman matulungan lang namin yung complainant na ginagawa namin, papatulong talaga kami sa chairman. Patulong sa puro chairman. Patulong talaga, pero hindi yung iiwan lang sa puro chairman. Wag yung iiwan lang kasi pwedeng iwala ng puro chairman yun. Sino ang pag hindi dumating yung yung respondent, sinong sisingilin yung chairman? Nire-receive kasi ng chairman namin. Kaya nga, pag halimbawa, kung hindi dumating, responsibility ng chairman. Ngayon kung ang chairman, nala na din, nakalimot, anong gagawin? Nadamay pa siya. Ang managot ang firma. Kaya nga, di ba, managot pa siya, nadamay pa siya. Yun. Basta, ganito, kung ang chairman mag-receive, naiintindihan niya yung ginagawa niya. Naiintindihan niya. Kailangan niya talagang ipa-receive doon. Tsaka, hingan din siya ng i-monitor din kung na-receive niya or hindi. Okay, within 3 days 3 days ang distribution or delivery ng sumon. Baka meron kasi kaming during the time na nag-assess pa ako dito, meron ako nakikita
kailangan may date yung inyong notice of hearing tsaka yung SOCON. May date yan kung kailan. No? Kasi nakikita ko minsan, after 5 days ba siya na ipapadala. Remember, 3 days lang yung binigay na So, dapat 3 days lang, within 3 days talaga. Dapat, tayo yan, compliant. No? Kung gusto nyo talagang magkaroon ng rating na 99. Okay. So, yan yung KP Form 8, no? Notice of hearing. Next slide daw, ma'am. Ito naman yung sample ng ating sumon. Diba? May